Uy, dali, sinisita na tayo. Smile lang na siya. Forevermore, pang-cover. Balik ka, di pa kita kardodalisan. 1, 2, 3. Wow, may history. Post ka uli. Ang ganda mo sobra. O, pila. Huwag kayong wala pa. Pila, ang ganda. BTS guys. Sabi ng cleavage, oh. Paligyan ka dyan na, nag-selfie ka sa way na. Okay, akala ko din naman tayo sa ilalim. Igas na Tingnan, pinipilit. akin yung cellphone mo, ako yung cellphone mo. Alam maampun. Next. Join. Tayo na. Tapos yung next na tawag, 15 Yes. Pinanintigan. Kaya niya yan. Pucha, ang hirap. Lahat ng paa maamoy.
Sorry, baka makatulog ka. Patay. Hindi pantay. Dito. Higa. Higa ba? Uy, isa doon, no? Ano na? Ano higa kami? Higa ba? Ina. Will. Sige, habang nag-aaway-aaway Okay na sila. Akala ko pinag-iisipan. Ay, gamo na daw. Smile tayo. Smile. Okay, pantay na. Uy, dalian, sinisita na tayo. Smile lang doon. Okay. Baliktad na. Bakit? Baliktad na. Last one na po. Ay, yung ulo. Yung ulo, isa pa. Isa pa. Ano ba tayo, guys? Yung ulo. Yung ulo daw. Ay, anong ulo? Sorry. Sorry. Madami na kuto. Bilisan mo. Nakakapila. Nangyayarap ng lipinggan. Sa dami ng papantunin niyo, pati yung itlog. Sino nagsabi? Sino nagsabi? Ay, kanino sombrero yun? Side na lang tayo, tapos single file na lang para ano, madali. Sa left na lang kasi sa kanan sila nadaan eh. Sabi niya wag dyan, pero dyan na Madulas. maglakad. Kasi mas madali doon. Oh. Mas madali dito maglakad. Kulang na lang may lumabas na dinosaur. Ganun siya. Para siyang Jurassic era. Ang pilit naman may swing eh, no? Pila yan? Ano lasa? Masarap daw eh. Yan, nalinis na rin yung paa ko. 3 swing lang daw yan. May bilang din eh. So ayan, pasaw-saw kami. Hanggang dito na. So maglalaba muna kami ng damit. Kaya to. Mababa naman, Will eh. Baba lang eh. Baba naman Will. Ah, lapit na pala ng falls eh. Grabe ang ano ang tarik. Meron pa ba? Malapit na pala eh. Konti na lang pala eh. Hindi naman pala tutumaan eh. Tutumaan eh.
Hello!